Ang Sorsogon Sports Coliseum ay itinayo sa dating lugar ng Balogo Sports Complex na pinangalan ng Sorsogon Sports Complex. Ang lugar ng palakasan ay orihinal na itinayo para sa lalawigan ng Sorsogon sa pagho host ng palarong pambansa noong 2022 na kalaunan ay ipinagpaliban sa 2023. Sa kapasidad ng upuan na 15,000, ang lugar ng palakasan ay nakapattern sa Coliseum ng Roma. Sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Duterte ang naging instrumento sa paglalaan ng pondo para sa redevelopment na nagkakahalaga ng humigit kumulang 887 milyon pesos. Ito ay bahagi ng pagsisikap ng kanyang administrasyon na palakasin ang mga pasilidad ng palakasan sa buong bansa at isulong ang pagunlad ng rehiyon. Ang arena ay pinasinayaan ngayong October 2024 sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Marcos Jr. ang inaugurasyon ay kasabay ng ikalimampung anibersaryo ng pagkakatatag ng lalawigan. Dito ipinagmalaki ni Cheese Escudero na ito daw ay isa sa mga programa ni Marcos na Build Better More, kitang kita na pati ang mga kababayan niya sa Sorsogon ay kanyang nililinlang sapagkat kung wala ang Duterte baka hindi nangyari ang cutting ribbon na ginawa ni Marcos ni hindi man lang binanggit ang pangalan ni Tatay Digong sa mga kaganapang ito, ngayon naglabasan tuloy ang mga resibo kung sino ba talaga ang nag-release ng pondo para sa ipinagmamalaking sports arena ni Cheese Escudero. Ang isyong ito ay binigyan naman ng komento ng ilang personalidad sa social media. Ayun nga kay KLCI. Salamat, PRRD and salamat, taxpayers. Ayun naman kay Joy Cruz ay. Build better more, cheese, yung build back better, kay Biden yun. Anong bansa pinagsisilbihan mo? Ayon naman kay Matang Agila ay, di kayang mabanggit ng PTV na ang project na ito ay sinimulan at natapos under Build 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 project na natapos before Press Roddy Duterte ended his term. Salamat sa inauguration Bongbong Marcos at least feeling mo ikaw nag-project niyan. Mga kababayan ko sa Sorsogon magpasalamat tayo dahil kay Tatay Digong na pagawa yang Sports Complex, elementary pa ako hangang nag-graduate nag, nag sa ibang lugar never yan na pahimu na complex na puro talahib na dati. Only Tatay Digong helps US na magawa yan kaya magpasalamat kita sa presidente na inpaparapakarautan san mga Bicolano dahil sa mas gusto niyo si Lenny kaysa kay PRRD na nagpahimaw san Coastal Road sa Sorsogon pati yun na balugo Sports Complex. Mag-isip tabi kamu ki ki, marhaida i porket, bikulano ang politiko siya lang ang dapat nakilala nun. Ayon naman kay Brian Espina ay, Thank you sa Build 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 under Roddy Duterte at salamat sa mga taong nagbabayad ng tax. Kung hindi dahil sa inyo, hindi mangyayari ito at lalong salamat sa ex-president kasi hindi nawala ang pera lalo nang hindi mo pinapa transfer sa kaba ng gobyerno. Salamat kasi pinapatuloy mo ang mga project sa mga dating namumuno at salamat kasi hindi mo inaangkin na ikaw ang may gawa. At lalo salamat kasi pinaparamdam mo sa amin na trabahador ka at ang mga taong nagbabayad ng tax ang siyang mataas. Salamat at salamat ikaw Mr. Francis Cheese Escudero. Hindi ka ba magpasalamat Francis Cheese Escudero? PTV hindi nyo ba kaya mabanggit na ang dating president na si Duterte ang siyang nauna dyan? Wala ka, kayo lakas or, talagang sanay na kayo sa ganun. Samantala, ang isyong ito ay binigyan naman ng comment, reaction ng well-known influencer na si Tagabukid. Panuuri ng full video para sa iba pang detalye na magsisimula naman pagkatapos ng maiksing intro. Ay, nako mga kababayan, kagimbal-gimbal talaga ang mga nangyayari ngayon sa ating bansa. Ang nangyayari ngayon kung paano nila pinipindown, paano nila inaabuso, ino-oppress ang mga Duterte politically. Hindi lang sa mga Duterte, ako kundi sa mga allies nito, kagaya nila Senator Bato, kagaya nila Senator Bongo, at saka yung marami pang iba. Kung napanood ninyo yung Senate hearing Kay Maslog, a.k.a. Maslog Mr. ang apelyedo kasi hindi naman talaga yun yung, yung totoong pangalan niya. Yung Professor namatay Wonskois, noon pa Bonskois, pero ngayon nabuhay ulit para na sa na isang issue. Yung pumunta mismo sa detention para sa isang Note mission na papirmahin ng affidavit si Alice Duong para madawit lang ang pangalan ni Pangulong Duterte, Senator Bato, yung General ng CIDG at saka ni Bongo. Matanong ko nga mga kayo mga kababayan, akin, ano ba ang credibility ng babaeng yun? Tinakasan nga sa niya, niya yung asunto sa niya na sa nakaraan sa, sa pamamagitan na ng fake. <laughs> ano daw? Ano daw mga kababayan? Grabe naman itong mga loyalistang lutang pinagdidii na nila ngayon na accomplishment daw ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang Sorsogon Arena. Kasi nga daw si Presidente Bongbong Marcos Jr. ang nag-inaugurate sa Sorsogon Sports Arena. Nakakapanindig balahibo ang mga sinasabi ng mga loyalista. Pinalalabas kasi nila na ang proyektong ito ay sa Presidente Bongbong Marcos Jr. daw. Sige nga, tingnan natin! Halata naman siguro dito sa DPWH na website, 887 million sports complex to rise in Sorsogon, Wednesday, November 13, 2019. Ano ba kasi yan sila, uy? Diyos ko, sang katutak na aangkin. At eto pa, the 887 million project implementation funded under the 2018 General Appropriations Act or GAA. Bakit ba kasi panay si Presidente Marcos inauguration? Bakit parang walang groundbreaking? <laughs> Hay, nako ano ba naman yan? Hindi na ba kayo talaga nakontento? Hindi na ba kayo na kontento sa contents ng mga kasama ko, sila Madarahog, sila Chinito at marami pang iba concerning about dito sa UAE, pardons, 143 Filipinos, says Marcos. At tinag nyo pa talaga ako na may nagawa daw ang presidente kasi 143 Filipinos daw ang napalaya. Inonten ko na ito, o baka magpalabas na naman kayo ng issue na may script kami, magkasunod kami lahat ng contents. Tinag nyo ako. You can't blame me, I'll answer this. Hindi porket sinabi daw ni Marcos ay accomplishment ni Marcos yan. Ito ang katotohanan. Kainaakala nyo, nasa death row itong 143 o OFWs nalaya po yung mga meron lang minor offenses. Paki-basa UAE pardons 143 OFWs jailed for minor offenses. At eto pa, according to De Vega, the Philippine Embassy in Abu Dhabi regularly appeals for humanitarian pardons for Filipinos imprisoned in the UAE. usually during joyous occasions such as idil fitr holiday to commemorate the end of the holy month of ramadan and idil adha the vega told the inquirer citing information from the embassy Mga kababayan, kung nagbabasa lang talaga tayo, malalaman natin ang totoo. Walang ginawa ang presidente about dito. Yang pinalaya ang mga OFW na ito dahil sa okasyon ng Idel Fiter o Idel Adha. Talagang magpapalaya sila ng mga nagkasala ang ginawa lang po ni Presidente Bongbong Marcos ay mag-thank you. Anong nagawa ni Presidente Bongbong Marcos Jr.? Mag-thank you. Baka magalit kayo. Magbasa kasi kayo. Boom! Bagong Pilipinas! Bagong mukha! <laughs> Ano ito? President Bongbong Marcos, ano ba ang nangyari sa Pilipinas sa pamumuno mo? Survey, 51% ng pamilyang Pinoy ramdam ang kahirapan. At ang sabi dito sa ibaba, damang-dama ng mahigit kalahati ng mga pamilyang Pinoy na mahirap sila. At 31% pa ang nagsasabing nasa bingit na sila ng kahirapan. So since 2023 ito na survey, baka natupad na ito ngayon, yung 31% na add na sa 51% na mahihirap. So ano yan, posibleng 82% na ang mahihirap na pamilyang Pilipino dito sa bansa? Ano ba administrasyon, wala na ba kayong magagawa? Totoo nga talagang marami na talaga ang naghihirap kasi nagpapaayuda kayo kahit walang sakuna. O ano na Pilipinas at lahat ng Pilipino sa buong mundo? Buo pa ba ang inyong tiwala?